Up. Sige. Up. Shovel crankshaft position sensor circuit. Ayaw. Hey. Up. So, ito na yung bago mga bay, crankshaft sensor. So, ito yung kakabit natin doon. So, kita natin kanina na hard starting nga yung problema nito, no? So, hard starting at matagal talaga siya umistart. Kanina nga, hindi nga natin napa-start. Okay? Pinulak na lang natin dito pa pasok yung unit na to. So, tinatanggal na lang ng ating kasamahan yung crankshaft sensor. Ito yung crankshaft sensor mga bay. So, nakakabit dito sa bandang transmission. Dito naman yung connector niya dito sa bandang intake. Kasi may throttle body, so lalim ng throttle body. Yan yung connector mga bay. Mga yung kanyang old crankshaft sensor. So medyo nahirapan tayo sa kalisod nito kasi sobrang tigas. Oh. Kaya ganyan yung naging itsura niya. Kakabit na natin yung bago. Yan, resistance 9.74 ohms. Isa, yung luma. So, yung luma is ano na, 1 point wala na 1 point iba yung resistance nya. Tingin siya ito daw, ulit pagka-ulit doon. Kilo 9.9 kilo ohms, 900 ohms. Tingin siya dako mega ohms man ng resistance yan eh. Mega ohms. Okay, start start. Iyon o. One click. Ayan ayos. Okay, malinis. Ayos na. One click. So, crankshaft sensor, confirm crankshaft sensor. Start. Iyan muna natin. Patay natin, tapos start ulit. Kung i-start ba, hindi ba to sa prank? Iyan Goods na goods. Isa pa. Ayun. Goods na goods. Release na bukas.